Hi Patrick, vaping items naman ngayon kasi lagi kaming computer products. So, pakita ko lang yung Fatty B3 kasi papakita ko kung paano siya i-assemble saka i-disassemble. So, ito yung Fatty B3 gawa ni Sir Chris Creation. Ito na yung bagong labas after PDF. So, ayan. Ipapakita ko lang yung mga parts. Ito yung top cap. Deroscas na siya, hindi na siya yung dating de-o-ring lang. So yan. Tapos pakita ko kung gaano ko siya kadaming parts. Yung negative allen ng ito yung tama, negative allen, yung mas mahaba. Tapos isang spacer. Tapos positive pin. Insulator ng positive. Isang spacer ulit, tapos positive na tornilyo. So kakalasin mo siya, dihatak lang. Ito yung base. Yung airflow, yung AFC nya. Pinaka parang usual yung chamber. Yung insulator para sa positive P. Ito yung base nya. Ito pala yung body pala to, hindi pala to base, body. Tapos itong dalawa, ito yung isa air chamber nya. So ayan. Tapos meron pa pala rito. Isang o-ring, sa isang parang insulator ulit. Ayan, so yan lahat ng pyesa ng Fatty B3. Ayan, bali 14 parts yung Fatty B3 natin. So assembly natin. So ito yung pinaka parang nasa chamber nya. Lalagay mo yung insulator. So lalagay mo yung o-ring. Meron siyang parang gatla doon, so dapat naka saktong-sakto din yung o-ring. Kasi mamaya hindi siya mag-fit. Papaliwanag ko yung mga hindi nag-fit. So, tapos yung insulator. Pag kinabit nyo to, ipipress nyo siyang maigi. Kasi yung iba pag naglalak na ng pag nakapag-build na, tabingi daw yung top cap nila o yung ati. Ito yun. So dapat iipitin nyo siyang mabuti para hindi siya maging tabingi. Tapos tong dalawa yung butas, isang malaki, isang maliit. Yung malaki para sa negative. So itatapat nyo yan dun sa butas ng base. Para sakto yung negative. Yan, tapos ito kahit magkabali-baliktad, okay lang. Tapos yung AFC nya. Malaking butas sa ibabaw, doon yung insulator. Ako inuuna kong ikabit kasi yung negative para mas madali mo siyang matulog. Yung kulay black sa loob. So yun, pag nabaon mo na siya, mas madali na. Kasi ito, papasok na. Yun, once na pumasok na siya, nag-lock, pwede mo na ipasok yung positive para hindi malikot. Yan yung sinasabi nyong yan, nakatabingi ito.
Dapat kasi pag nag-build kayo, ipe-press down nyo siya ng maigi. Saka pag makapal masyado yung wire nyo, huwag nyo siyang iikot ng full turn. Kasi hindi masyadong iigpit. So hindi siya papantay. So kung pwede nyong iipit lang pag mga 0.40 or 0.32, mas okay yung ipit lang. So yan, pag sisikipan nyo siya, hindi pwedeng sobrang sikip na kagad ng positive, tas saka masisikipan yung negative na salitan sila para pumantay siya. Pag medyo okay na yung sikip, press mo ng maigi para makita mo kung pantay, saka mo siya sisikipan ngayon ng todo. So para gumalaw pala yung AFC, dapat maluwag yung negative mo. So ayan, yun na, okay na siya. Ganun lang kadali mag-assemble, saka mag-disassemble ng fatty VT. So yung mga hindi kabisado, sana may nakatutunan kayo. Yung mga may tanong, comment lang kayo sa baba. So sana pa-subscribe dun sa channel ko. Saka yun lang, thank you.